Dapat na mabisibisin na kon kasi tipong mayang kanya kon. Bak lang agmukbang ta. Tangar din mga nen. Mukbang amin neta, mukbang amin. Tcharam! Wow! Oh, Lukluk ko nakmanan ni bakit? dito tiko anak ay. Mukbang mo. Huwag ka lang mag-rice. Hmm. Abusin mo yun. Hmm. Nyawag na data. Ako, Anong, happy ka ba? Happy ka ba sa mukbang mo? happy ka ba sa akin? Oo naman. Kaya nga pinaghanda kita ng masarap na mukbang eh. Hmm. O, pakita mo yung ano mo. Guys, yan. Kumakain yung puwet. Relaag. Yan. O. Crunchy. Tulungan na lang kita, ah. Kasi baka ikaw ay mahirapan. Sa health mo. Hindi mas lechon. Makadubi eh. Sa tulong. Mahabladak ko sa akin. Mga katigas to eh. Hmm. At fruits ka tapno ang kamahay blood. Hmm. Yun lang guys. Bye. Mango kita papaya. Naramin nakmanan nga kuan. Ay ayam ni bakit ko na. Hmm. Samit niya. Sibuyas. Sibuyas. Limas. Hmm.
How about papaya? Do you like it? Ano Pasko? Shout out mo. Shout out sa mga staff ng Pamulinawen Hotel sa Ilocos Norte, guys. Gadat. Limas de las una. Diba? Shout out mo. Shout out kay Ma'am Marisa Buenafe. Nung nahanap niya ako. Nung nawawala ako, nahanap niya ako. Mamang kay Chostoy, pako. Paku, guys. Tapos lechon baboy. Shout out din sa Rivera. Anong kan? Nagrigat lakot namin tilukanon. Rivera family sa Barangay Subol, Asingan, Pangasinan. Ni Sir Marcelo Rivera, nga father na ni Sir J.R. Rivera. Shout out kay Ate Charity Mateo sa Pamulinawan, Ilocos Norte. May nanonood sa atin. May nanonood.